Ang kwentong ito ay ipinadala ni Carding. Nangyari ito noong taong 1878 sa lalawigan ng Cotabato. Isang mapagpalang araw po, Sir Captain Kokak. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan habang binabasa ang kwentong to. Gayon din ang lahat ng inyong mga tagapakinig. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Carding. Tubong Cotabato po ako. Ngunit nang tumapak ako sa edad na 20, ay lumawas na ako rito sa Maynila. Ang ibabahagi ko ay ang nakakatakot kong karanasan na hinding-hindi ko malilimutan. Kasama ang isang tao na itinuring ko na ring lolo. Si Lolo Gusting. Noong mga panahong yon, ay 13 taong gulang pa lamang ako. Solong anak ako ni na tatay at nanay. Buwan ng Abril noon at bakasyon. Kaya nauubos ang oras ko sa paglalaro. Isang bagay na natural para sa isang binatilyo. Ang mga magulang ko naman ay abala sa pagtitinda ng manok, pato, itik, itlog, at uling sa palengke. Madalas, iniiwan nila ako sa pangangalaga ni Lolo Gusting. Hindi namin siya kadugo, pero lolo ang turing ko sa kanya at apo naman ang turing niya sa akin. Si Lolo Gusting ang may-ari ng malawak na manukan, itikan, at ulingan sa aming lugar. Siya lang ang mag-isang nag-aasikaso sa kanyang mga alaga at tinutulungan lang namin siya ni inay at itay paminsan-minsan. May dalawa rin siyang tauhan sa ulingan dahil mabigat ang trabahong yun. Bagamat nasa edad na 71 na si Lolo Gusting, napakalakas pa rin niya. Marahil ay dahil ito sa araw-araw na pagpapasan ng mga patuka at ang pagsisibak ng mga kahoy na ginagawang uling. Tila hindi siya napapagod. Palagi ko siyang pinapanood sa pagsisibak at kabisado ko na ang kanyang ritual. Bago siya magsimula, tatanggalin niya muna ang pagkakabotones ng kanyang damit. Itutupi ang manggas hanggang sa braso. Luluwagan ang sintron ng kanyang maong na pantalon at tila may kinakapang anuman sa kanyang tagiliran. Pagkatapos nito, ay sisimulan na niya ang walang pagod na pagsisibak. Mabait at masiyahin si Lolo Gusting. Bukas palad din siya sa mga kapitbahay na kinakapos. Madalas siyang nagbibigay ng manok o itlog sa mga walang maiulam. Kaya naman mahal na mahal siya ng buong baryo. Isang umaga, nagitla si Lolo Gusting nang matagpuan niyang halos kalahati ng kanyang mga pato ay nakahandusay at patay na. Nagkalat ang mga balahibo sa putikan at wakwak ang tiyan ng mga hayop. Ang iba'y ang leeg, ulo at paa na lang ang natira. Galit na galit si Lolo Gusting. Kinagabihan, pinabantayan niya ang manukan. Dahil abala si tatay sa palengke, ako ang isinama ni Lolo. Nanatili kami sa loob ng isang maliit na kubo malapit sa pastulan. Habang nagmamasid, bigla kaming nakarinig ng malakas na pagaspas. Sa liwanag ng buwan, nakita namin ang salarin. Isang nilalang na tila kalahating tao at kalahating hayop. Mayroon itong malalaking pakpak at mahabang buhok na humahampas sa hangin dahil sa sarili nitong paglipad. Bago pa man ito makadapo, lumabas na si Lolo Gusting habang winawasiwas ang kanyang palakol. Pinagmumura niya ang nilalang hanggang sa lumipad ito palayo at nagtago sa malawak na talahiban. Sinubukan itong habulin ni Lolo, ngunit hindi na ako sumunod dahil sa matinding takot. Nang sumunod na hapon, isinama ako ni Lolo sa talahiban. Sinabi niyang may iba kaming babantayan. Nang magtatakip silim na, inilapag niya ang kanyang bayong sa gitna ng matataas na talahib at sinabihan akong dumapa at magtago. Dahil sa lamig at pagod, nakatulog ako. Naalimpungatan na lang ako nang tabikin ako ni Lolo. Narinig ko na naman ang pagaspas.
Isang nilalang na punong-puno ng balahibo ang lumapag sa hindi kalayuan. Nanlaki ang aking mga mata nang makita kong humiwalay ang itaas na bahagi ng katawan nito at lumipad palayo. Habang naiwan ang ibabang bahagi sa gitna ng talahib. Dito ko nakita ang kakaibang ngiti ni Lolo Gusting. Kinuha niya ang kanyang bayong at lumapit sa naiwang kalahating katawan. Naghubad siya ng damit at pantalon hanggang nagsalawal na lamang. Doon ko napansin ang isang tali na may palawit na bato na nakasukbit sa kanyang bewang. Kinuha ni Lolo ang kanyang palakol at buong puwersang pinagsisisibak ang ibabang bahagi ng katawan ng manananggal. Maya-maya, muling narinig ang pagaspas. Pabalik na ang itaas na bahagi ng nilalang. Sumigaw si Lolo. "Takbo, Karding!" Hindi na ako lumingon. Tumakbo ko ng napakabilis patungo sa aming bahay. Makalipas ang ilang sandali, nagulat ako dahil kasabay ko na palang tumatakbo si Lolo Gusting. Napakabilis niya. Tila hindi siya tumatanda. Bumalik sa normal ang lahat. Hindi na muling nabulabog ang mga alaga ni Lolo Gusting. Minsan, tinanong ko siya kung bakit kailangan niyang maghubad bago sibakin ang katawan ng manananggal. Tumawa lang siya ng malakas at sinabing para raw mabilis siyang makatakbo kung sakaling habulin siya nito. Ngunit habang tumatawa, nakita ko siyang muling hinahaplos ang misteryosong bato na nakasabit sa kanyang bewang. Ang huling balita ko, pumanaw na raw si Lolo Gusting dahil sa katandaan. Hindi na ako nakabalik sa probinsya dahil dito na ako nakahanap ng trabaho sa Cubao. Nawa ay maibahagi mo ang kwentong to, Sir Captain Kokak, bilang pag-alala sa katapangan ni Lolo Gusting laban sa aswang.